to Duday and Duduy's YouTube channel. Dahil wala po kaming magawa at wala pa rin kaming trabaho, ituturo ko na lang po sa inyo kung paano magluto ng pork sisig. Pero iba po yung recipe na gagamitin ko kasi yung iba ang ginagamit po ay yung sili na nilalagay sa sinigang. Dito ang ilalagay natin ay red and green bell peppers. So, pork sisig with a twist. Ayan guys, yung pork natin, pinakuluan ko na to kanina para lumambot na. Kapiraso nga lang yung pork na nabili namin kasi napakamahal ng baboy dito sa China. So, ang gagawin natin ngayon, i-deep fry natin siya para maging crunchy. Mas masarap kasi sa sisig yung malutong-lutong yung baboy. Ayan, deep fry na po natin yung ating pork. Tapos, iwan na rin yung ating mga sahog. Ayan ang onion, red and green bell pepper. Siyempre, maglalagay tayo ng chili para may sipa, may anghang, lemon. Tapos, yung egg, ipa-fry natin, lalagay natin sa ibabaw. At yung butter na panggigisa natin. Okay. Ayan. Kinakat na po ni Dudoy. Crunchy, crunchy. Malutong na malutong. Wow! Ang sarap niya ng lutong. Umuusok-usok pa. Kailangan tatarin. Sarap. Ang lutong. Wow. Yan, tapos na ang ating pork sisig. At ready na ang kumain si Dudoy. Yan mga guys, itry nyo din po yung recipe na ginawa ko ngayon sa pork sisig. At sure po ako na magpugustuhan nyo yung sisig na niluto ko. Yummy! Best partner ang sisig sa beer ni Dudoy. Wow. Busog. Ang sarap. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye-bye.